Closed doors, I'm a fool for your love. Hello guys, mga kabyaheros, welcome back again. It's me, your Thanskietv. Yo! So guys, my vlog for today is makikita nyo naman kung ano yung title nandyan sa inyong description. So guys, thank you very much nga pala sa mga nanonood ng aking free tutorial and my first tutorial. Ito, yung LiveNet TV. So sana nag-enjoy kayo sa free application na yon. So guys, may second tutorial is ituturo ko sa inyo yung application na free movies and some tawag doon seasons, mga episodes na mga iba't iba yung paborito like The Stranger Things, yan yung mga episodes sa HBO or something, mga shows, mga Walking Dead, Game of Thrones, yan guys. Once again, kasama ko pala si Antonio Power. Pangat. So guys, kung bago ka pala dito sa aking channel, don't forget to subscribe, share, like, and comment, and hit mo na yan mini button na yan para lagi kang update sa aking mga new videos. So guys, umpisa na natin ang second tutorial na pinamagatang at ang application natin ay KByaheros. So guys, and tutok lang kayo para sa ating free application. Let's begin. Legit tol. Yoown. Welcome back guys. Welcome back again to my channel. This is your Thanskietv. So I want to teach you guys yung bagong application ng aking ituturo, and shoutout pala dito sa aking magandang asawa. So guys, I will teach you yung sinasabi ko kanina is TTV. So guys, this is yung mga free na movies and some seasons like yung mga Stranger Things and something, yung mga bago nating palabas sa HBO at saka sa ibang mga episodes. So guys, thank you pala sa lahat ng nanonood ng LiveNet TV. I mean, lahat na nag-download. Sana nag-enjoy kayo sa application na yan. So guys, let's start. So guys, pupunta muna tayo sa Google Chrome. Ayan. Google Chrome. Okay. So, we go to Google. Lagay lang po natin yung TV APK. So guys, ilalagay ko yung description sa baba para at least direct na kayo ma-download ang application na to. So, select mo yan. Yan, nakikita po natin mayroong free download. So guys, ito palang application na to ay hindi po available sa Play Store. Sa Google lang po siya na sa website po. So yan, pinutin lang po natin itong free download. Yan, wait lang po natin, lalabas po yan. Do you want to download TTV? Ganyan, select po natin yung download. And so guys, ang importante lang po dito is malaki po ang inyong storage. So yan guys, nag-upload na po siya. So bago po yung lahat, kailangan po pala mag-download din po kayo ng ADM. ADM is available po siya sa Play Store, tsaka po yung TV player, kasi dyan po natin i-play yung ating mga movies and seasons. So guys, habang hinihintay natin, ayan o. Ayan, hanggang ito mga to. Yan. Hintay lang po natin siyang mag-download. So, i-close lang natin to guys ha. Kasi meron na talaga akong TTV. Ito. Select lang natin siya. Yan. Install. Okay. So guys, kapag may lumabas pong update sa application na to, i-download nyo lang siya kasi nag-update po talaga siya para sa mga new movies. Download na lang, download. Yan, okay na siya guys. So open na natin yung application na ito. Yan. Yan. TTV guys. Maganda siya. And allow lang po natin siya. Allow. Yan po. Yan po yung sinasabi ko na update TTV. Kasi may add movie release status. Yan po, update lang natin siya.
Palitan natin yung ano natin. Mag-mobile data tayo para mabilis. Accept. Okay lang, English. Yan guys, ito yung sinasabi kong mga episodes, mga sa season 6. Ito yung Stranger Things. So, select lang na natin itong nasa inyong kaliwa. Movies. Tadaan! Ayan guys, yung mga free movies na pwede natin siyang i-download. So guys, halimbawa, magbubukas tayo ng The Lion King. Yan. Tapos, makikita nyo po is set default player. Do you want to set T player is default? Kasi meron na po akong T player. Yung sinasabi ko kanina, ito yung T player. Yan guys, ito yung T player. Yan. Ito yung T player niya. Sabay tayo doon. Sorry. Update muna natin ito. Mabilis lang yan guys. Settings. Kasi hindi ko nakano yan. Allow this source. Balik tayo. Install again. Automatic naman mabubura yung lumang TTV. So guys, ang gamit ko palang cellphone is Nokia 7 Plus. Ito rin ginagamit ko sa pag-vlog. Yan. So, no thanks nyo lang guys. Ito yung mga break tayo sa movies ulit. Okay, The Lion King. Try ulit natin siya. Watch now. Yan guys, ito yung sinasabi kong mga links at saka yung mga resolution ng niya, na movie niya. So, sampulan natin to. Ito malimit ko yung stream ni Mango. Select lang natin yan. Yan guys, may papipilian tayo. Kung gusto mong i-direct ang panoorin, meron siyang play. Meron siyang play with external video player, play with subtitles, download IDM. Ito yung sinasabi kong download ADM is ito po siya. Yan, dito siya mag-download sa ADM. So, kung gusto mo siya i-download, download IDM lang. Pero pag gusto mong i-play mo lang siya, ganyan. Ano yung mababa? Kasi naka-data lang ako. Konti lang. Yes. Yan. Hintay lang natin guys. Mag-play siya. Yan. Ito na siya guys. The Lion King. 720p. Yan. So, exit ulit tayo guys. No? Guys, kung mapapansin nyo, may mga new movies tayo dito. Don't expect po na malinaw po siya. Kasi, tulad nitong Fast Furious na to, malabo pa siya. Cam copy pa lang siya. Pero yung iba, mayroon naman may maglalabas na notification kung naka 720 na siya, 1080. So, yun lang guys. Kung meron naman mga TV shows, mga TV shows ito, yan. Tulad ng Stranger Things, episodes. Yan, dito kasi ako nanood ng, yan, teka lang. May ads. Pwede naman na-exit yan eh. Yan. Ayan yung mga niya. Yan, meron din tayong categories. Meron din tayong live TV. Kasi yung live TV ko hindi pa nakano eh. Pero hindi ko siya ginagamit kasi may live net TV naman ako. Yan. Yun lang guys. So, ito yung sinasabi kong applications na pwede mong i-download sa iyong mobile. And good news yan guys. Pwede rin siya sa laptop or PC. So guys, ito lang yung application natin. Sana ay nag-enjoy kayo. Just download this application ito Google. And free po siya, free. Yun lang guys, thank you. And don't forget to subscribe, share, like, and comment. This is your Thanskietv. Thank you, and goodbye. Enjoy the application guys. Bye-bye.